This is Module 4, Lesson 2, Two Kinds of Values. According to Esteban, there are two kinds of values. They are absolute moral values and behavioral and cultural values. Let's go and look into these values and how they are presented in values education. Let's begin! Let's talk about the first kind of values, the absolute moral values. The absolute moral values are those which are ethically and socially binding to all human beings at all times and in all places. Ibig sabihin kahit saan ka pumunta, kahit anong kultura, kahit anong panahon, 16th century man o kaya ay 21st century, hindi ito nagbabago. Halimbawa, yung pagpatay sa kapwa-tao o murder. Kahit saan ka pumunta, isa itong krimen dahil ang pagpapahalaga sa buhay ay isa sa absolute moral values. Ang iba pang mga halimbawa ng absolute moral values ay pagsasabi ng katotohanan, respeto, pagpapahalaga sa dignidad ng kapwa, paggalang sa ari-arian ng iba, pagdamay sa nangangailangan at kapuspalad, at marami pang iba. Ang absolute moral values ay objective, universal, at external. Absolute moral values are objective because they are truths which are derived ultimately from the truth itself, God. Ibig sabihin, tanggapin man natin o hindi, maniwala ka man o hindi, truth yan, constant. Balik-baliktarin mo man ang mundo, hindi yan magbabago para lang umayon sa mga personal interest natin or personal agenda sa buhay. Tayo dapat ang umaayon dito, not the other way around. Second, absolute moral values are universal because they encompass all persons, actions, and conditions. Ibig sabihin, applicable ito kahit kanino, kahit saan, at kahit kailan. Lastly, absolute moral values are external because they have always existed and will always exist. Ibig sabihin, bago pa tayo nabuhay at kahit mawala na tayo sa mundong ito, ang absolute moral values ay nandito at mananatili dito. So it's pointless kung tatangkain natin na baguhin o pasinungalingan ang mga absolute moral values, di ba? So those are the characteristics of absolute moral values. Coming from absolute moral values are the moral values. Moral values refer to the qualities of an act which are performed by an individual freely and knowingly. It is founded on human person, love, and freedom. It serves as the ultimate guide of an individual towards goodness. Ibig sabihin, ang ugat ng moral values ay ang absolute moral values. Ang moral values ay nakabase sa natura ng tao, sa pag-ibig at sa kalayaan. Ito rin ang nagsisilbing gabay ng bawat tao patungo sa kabutihan. Ano ang mga katangian ng moral values? Moral values are basic values. Moral values are more important than all other values. Moral values are universal. Moral values are absolute. Moral values are objective. And moral values are freely chosen by human beings. Walang pilitan. So that is the first type of values. Let's now come to behavioral and cultural values. The behavioral and cultural values are inner responses or incentive which prompt a person to behave in a certain way. Ibig sabihin, ang behavioral and cultural values ang nagdidikta sa atin na mag-isip o kumilos o mag-behave depende kung ano ang cultural upbringing. Ibig sabihin, depende sa ating kinalakihang kultura o tradisyon. Halimbawa, tayong mga Pinoy, kasama natin sa bahay ang ating mga lolo at lola. Sa ibang mga bansa, nakahiwalay o kaya ay nasa home for the aged. That doesn't mean na hindi nila pinahahalagahan ang mga lolo at lola nila. Ganon sila kasi yun ang kultura nila. Ano pang halimbawa? Pagmamano, paggamit ng po at opo, at iba pa. Ang mga katangian ng behavioral and cultural values ay subjective, societal, at situational. Tingnan natin ito isa-isa. Let's go! Una, behavioral and cultural values are subjective because they are personal to the individual at ang mga personal reason natin sa pagpili ng ating values ay nakaugat sa ating kultura na kinalakihan at sa mga kaugalian na niyakap na natin sa buhay simula pa noong bata pa tayo.
At sa paglipas ng panahon, maaari itong mabago, mabawasan, madagdagan o mapalitan depende sa personal nating pagpili o desisyon. So subjective ito, personal. Pangalawa, societal. Depende sa lugar na kinalakihan o kinamulatan ng isip. Kung Pinoy ka tapos lumaki ka sa Japan, syempre ang values na ma-absorb ay Japanese values. Kung lumaki ka sa isang komunidad na relihiyoso at madasalin, malaki ang chance na relihiyoso ka rin at madasalin. So, depende sa social setting and situation kaya siya societal. And then, yung pangatlo is situational. Ibig sabihin, ang behavioral values ay depende sa situation lalo na kung ang sitwasyon ay maaaring magdulot ng kapahamakan o kamatayan. Yung classic na istorya ng kaibigan ko, pwedeng example dito. Meron daw isang psychopath na lumapit sa isang batang Christian missionary. Sabi ng psychopath, "Pare, alam mo ba, mainit ang dugo ko sa mga Kristiyano at pinapatay ko sila. Ikaw ba, Kristiyano ka?" Sagot ng missionary, dati oo, Kristiyano ako pero ngayon trip-trip na lang. In short, hindi siya pinatay. So in this situation, values is changed because the situation demands it. And it is just an example pero in reality, it is really happening. Lalo na kapag inconvenient ang situation para sa atin, we tend to sacrifice our values or principles. So in the name of convenience, sa iba naman in the name of money. So that is cultural values. To recap, we talk about the two kinds of values, the absolute moral values and the behavioral and cultural values. That brings us to the end of this Module 4, Meaning of Values, and that is the Module 4, Lesson 2, Two Types of Values. Don't forget to hit the like button and the subscribe button. If you are a Values Ed Major, join us in our Facebook support group for Values Ed Major. Kindly check the link in the description below. Thank you, God bless you, and see you in the next video.